Sisters, good evening. Welcome sa atong weekly Bible study diri sa Santuario Arkidiocesano Nuestra Señora del Carmen La Limpia. May gabi ninyong tanan, brothers and sisters. Kunya, dili sa diyan nato kalimtan sa pagtimbaya ang atong mga igsuon ng mga Catholic faith defender ikan sa nagkalain-lain chapter o nagkalain-laing lugar. Nga kanunay yun, nga nagtanaw, na like and share sa atong live and streaming. Maayong pagtanaw ninyong tanan, brothers and sisters. Nga, salamat dahil mga igsoon, kanunay, nga mutambong yun diri sa atong Bible study, matag adlang Lunes sa pag-atag yun o hikayon. Aron yun mapalawman, mapalikon pa o maayo ang atong pagtuon ng Katoliko. Kunya mga igsoon lain usab nga adlaw Lunes, buwan sa Mayo, itsa 18, 2026. Ininausab ang inyong ubos nga alagad, si Brad Arman Laruga, ang inyong tigpaila karong gabiuna. Kunya mga igsoon, dili ko magdugay ang ipailagan ninyo ang atong unang speaker karong gabiuna. Kani atong unang speaker mga igsoon, usa ni ka former lay minister dinhi sa Mao Parokya dinhi sa Santuario Arkidiocesano. Active ni nga nagsangyaw ug nagdipinsa sa atong pagtuong Katoliko. Kanunay ni sila magwali sa kalunasan kauban sa atong President Brad Adam Amper. Kunya gani usa sa mga among speaker dito sa among gikanda nga Bible seminar sa Mandawi. Atong sugaton sa masipang pakpak si Brother Paking Ihuti. Salamat kayo, Brother Arman. Sa atong mga opisyalis, si Brother Adam Amper, ang ato city wala pa karon. Ano na si Brother Adam? Si Brad Sok, no, ang atong advisor, ang laman sa katinawan sa pagtungo. Atong vice, si Brad Tami, wala pa karon, at mga board of stewards, hindi karon. So nagsunod sa atong social media, o karon tanan mga igsoon, may gabi pag-usap karon tanan. May gabi. So ang akong tema karong gabi na mao ang Santos na Misa, Holy Sacrifice of the Mass. No? So mga igsoon sa may panudlo sa atong simbahan, may tungod sa atong Santos na Misa. Ang atong simbahan nagtulo na to nga ang Santos na Misa mo ang dili dugoon nga sakripisyo ni Kristo sa lawas ug dugo sa bayon, sa pan ug sa bino. Ang Santos na Misa mo ang higpit nga halad sa bagong tugon. Ang Santos na Misa mo ang halad ni Kristo sa krus sa pagi nga mora ang labaw nga pari nga naghalad si Kristo. Ug mo sa ang biktima nga gihalad si Kristo. Dito sa krus gihalad ni Kristo ikaw galingon sa dugo nga pagi, no? Gilatos, gipurong-purongan og idututulog, no? Gilansang, gidukhang, namatay sa krus. Diya Santos na Misa gihalad ni Kristo yung kagalingon sa dili dugoon o sakramentuhanon nga paagi. Dito sa krus, nakabutang pagpasaylo sa sala o paghiuli sa grasya. Diya sa Santos na Misa mo ng pagpadakas sa grasya nato sa tagsa-tagsa nga nanimba. Ang Santos na Misa mo ginamatuod o makita ang sakripisyo nga gitugon ni Kristo aron maghandom sa panahon sa sakripisyo sa krus. Alang sa iluhan sa mga sala, pagpapa sa silos sa mga sala, alang sa kayuhan sa mga buhi o sa mga patay. O tungod dini, alang ini, si Kristo magtungod og lain nga sakramento o ordin sa pagkapari para pagsaulog ini. Sumar pa doon sa sisters, sa ito mga isulong na delikatoy ko, misupak nga ito panudlo bahay sa Santos na Misa. Sumugod no tag mga upat na mga pagsupak. Unang pagsupak sila ngayon nga ang misa kada daw lang kinala kaya hingpit nga halad mo to ang halad ni Kristo sa krus. Wala yung pagka-subli-subli o galang sa panahon. Hebreo, Capitol City,
versikulo 27. Ikalawa, sila mingon nga ang hingpingalan mo itong sakripisyo dito sa sakripisyo ni Kristo sa krus o kanang mga misa kagimos mga pari dili na makapasaylo mga sala. Tudlo nila Hebrew kapitulo 10 versikulo 11. So nagapagsubat sila mingon nga ang balaan pa nagtigong o ang pagbasa sa kasulatan, pagpaminaw sa wali, pag-awit sa mga salmo o mga pagkampo. Kulusas, Kapitulo 3, versikulo 16, dili na ang santo sa misa. Ikaw pa, mingon sila nga dito sa balaang panihapon, katapos ang panihapon, nadawat sa mga apostolis ang pan ug ang bino. Mateo 26, versikulo 26, Kapitulo 28, puro dia santo sa misa, ang nabot sa mga nalimba, maurang pan. So, dili ko na napaw. So sa dili pa nato natubagon mga brothers and sisters, dugutin ko pagpadayon, pagpasabot unsa niyang santos ng misa, anong gitawag niyo? Highest form of prayer, source and summit of Christian life. So mga igsoon, si Kristo aton sa katapos ng panihapon, may tugod og rito sa sakripisyo, alam sa isipan dumanan siya yung kamatay sa krus. Si San Pablo mingon, kay nadawat ko ang pagtulungan nga akong itulog kaninyo nga sa gabi nga sa gibudhian kuibi sa gabi si Kristo may kuha og pan, nagpasalamat sa Dios, gipikas-pikas ang pan o gihatag sa mga bingon, dawata kininyo mao kini ako lawas, buhata kini aron paghandom kanako. Paghuman ni kuha sa sukupa, nagpasalamat sa Dios o gihatag sa mga bingon, mo kinangkupas sa bagong kasabutan magwitimanan sa padugo magiula lang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kaysa matagkaon niyo ning pan o inom ninyong kupa, inyong gisakyaw ang iyang kamatayon hangtod sa iyang paghibalik. So ato na ba sa 1 Corinto kapitulo 11 versikulo 23 ngadto sa 26. Si Kristo mga usap pilagi sa pulong magili kong Kristo aton sa katapusang panihapon. O sa konsekrasyon, na epekto siyang pulong. Mao kini akong lawas, mao kini dugo. Iyang gipasabot siya mga tinunan nga dito sa krus, nahimulag ang iyang dugo sa iyang lawas. O sa iyang pag-ingon nga buhata kini aron paghandom ako, yang gitugod ng rito sa sakripisyo. Handumanan sa iyang sakripisyo na ilang pagkabuhaton sa mga apostolis o sa mga sumusunod hangtod sa katapusan sa panahon. Si Kristo mga brothers and sisters aton sa katapusan panahon sa mingon nga mao kini akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Mao kini ang kupas sa bagong kasabutan nga gitiman sa padugo giula alang kaninyo. Lucas kapitulo 22 versikulo 19. So mga igsoon si Kristo naghisgot sa pagtugyan sa lawas o pagula sa iyang dugo. Pero ang kahulugan sa pagtugyan, nagpasabot nga paghalad isip buhi nga sakripisyo. Sa sulat ni San Pablo, gadto sa Roma kapitulo 12 versikulo 1, San Pablo nga naghangyo ako kaninyo sa paghalad sa inyong Panginoon isip buhi nga halad, balaan o gikahimutan sa Dios. So ato rin sa katapusang panahon, si Kristo naghalad sa Panginoon isip buhi nga halad sa dagway, sa pan o sa bino. O sa pag-iwan niya nga, buhata kini sa paghandom kanako, yang gisugo ang iyang mga apostolis sa pagbuhat sa gibuhat uban sa paghatag og gahom, no? Sa pagkonsagrar sa pan o sa bino isip para mahimong niya lawas og dugo ug paghalad niya ni isip buhi nga sakripisyo. Gihimo ni Kristo ang iyang mga apostol nga pari. Kasi Kristo mo ang labang pari, no? Siyang pari sa laray ni Melchizedek. Si Melchizedek, ang hari sa Salem, o pari sa Diyos na labing halagdon. Ito ang sa Genesis, kapitulo 14, versikulo 18. So, gihimo ni Kristo ay ang apostol nga pari, no? Si Kristo mo ang labang pari, ginagikan ng kanila ang iyang limaan. Sila gina mga embahador, mga representante, sila magkonsagrar sa panaw sa bino may malawas ang dugo ni Kristo. Sama nga sila ang mo pasaylo, sila ang mo misa, sila ang mo
buhat sa mga sakramento. Kaya mga sakramento, gitugyan ng Kristo sa mga kaparihan. Sila ang bubuhat sa ngalan sa simbahan alang sa kayuhan sa kaiyang mga sakop. Hello. So mga brothers and sisters, tugutin ko atong tubagol ang mga pagsupak, no? Una nga pagsupak sila mingon nga ang misa, ang hingpit kahalan mo tuhalan ni Kristo sa krus. Sa pakausa lang, huwag na magsubli-subli alang sa panahon. Hebrew Capital City, versikulo 20. Hebrew City, versikulo 20. Tinuod na mga brothers and sisters, sa pakausa lang huwag alang sa panahon, kay human si Kristo, human siya, ilansang mamatay umabanaw, dili na siya mamatay pag-usap. At mabasa, Roma, Kapitulo 6, versikulo 9. So sa magkausar ito, kay human si Kristo, mamagilansang, mamatay, umabanaw, dili na siya mamatay pag-usap. So sa magkausar ito, galang sa panahon. Pura ang misa, mga brothers and sisters, dili na pagsubli-subli, pagpatay sa itong Ginoo. Kundi pagsubli, paghandong siya kamatayon sa cross. Sa samang pagi, gihalad niya po niya ang kaugalingon, isipuhing halad sa dagway sa pan o sa vino, sa sakramento nga pagi. Ikaduha, sila mingon nga ang misa dili na makapasaylo sala kay mao ang himbit nga misa mo tong sakripisyo ni Kristo sa cross. Mga brothers and sisters, ang gingon diya nga Hebrew Capital 10 versikulo 11, ang mga Hudyo nagmisa do sa misa no, naghalad sila mga turong nga kambing, turong nga baka, unya ang dugo halad sa halaran, panghimay sa masala. Pero nabutang higayon nga katong mga dugo sa manap, dili na pwede nga pambayad sa mga sala sa katawan sa Diyos. Muna nga wala ito epekto. No, kay ang Hebrew 10:14, Hebrew 10:4, ang mga dugo sa mga manap, dili na makapasaylo o masala. Puto nga Hebrew 10:11, ang mga pare nga Hudyo, doon na sila schedule, wala to sila, di na to sila makapasaylog sala. Kay nabot ang panahon nga grabe na ang sala sa katawan sa Diyos nga ang ikaduhang persona na atong Ginoong Kristo magpakatao diha ni Mary. Siya ang kordero sa Diyos nga magawagtang sa mga sala sa kalibutan. Siya ang mihalan siyang kaugalingon sa krus. Panghimayan sa mga sali ang itubo sa atong mga kasalanan. So mga brothers and sisters, moto ang dili makapasaylo sa ang Santos Kamisa gitag na daan sa daang tugon, brothers, no? Atong mabasa na sa Genesis Kapitulo 14, versikulo 18. Si Melchizedek, ang hari sa salimog pari sa labing halangdong nga Diyos, mihalad og panog bino. Atong mabasa sa Exodus Kapitulo 25, versikulo 6, kama 29 katus 30. Ang mga Israelites, mga Hudyo, naghalad og insinso, panog bino. So, gipurtol na daan ang misa dito sa daang tugon. O diha sa Malakias, Kapitulo 1, versikulo 11. So, umabot nga madlaw, dako ako ngalan kay halad ang hingpit nga halad, gikan sa pagsubang sa adlaw, hangtod sa pagsarap kay buntag hangtod sa gabi, ihalad ang hingpit nga halad sa akong ngalan sa mga hintil. Gitagna na Malakias, Kapitulo 1, versikulo 11. Ikadulo nga pagsubak sila mingon nga ang balaan panagtigom mo pagbasa sa kasulatan, pagwali, pagampo, pag-awi sa mga salmo. Pero dili lang nakalaan mga brothers and sisters. Ato mabasa Buhat Kapitulo 2, versikulo 26, Buhat Kapitulo 20, versikulo 7. No, ang mga apostolis nagtigom sila, unya nagdaon sila sa mga pan nga gipikas-pikas. Nga busog sila, ilang mga kasing-kasing na puno sa kalipay. Nagtigom sila o nagdaon sila sa pan nga gipikas-pikas. Ug ato mabasa 1 Korinto, Kapitulo 10, versikulo 16. Dili ba ang upa sa panalangin di nato gipasalamatan ng Dios? O man ang pag-inom paambis ang dugo sa pag-inom ng upa. O ang pagkaon nato sa pan gipikas-pikas o pag-ambit siyang mahalagang lawas.
1 Corinto, Kapitulo 10, versikulo 16. Ug ikapat ka magsubag sila ngayon mga brothers and sisters na dito sa balaang panihapon nadawat sa mga apostolis ang panugabido kompleto. Pero sa misa, nabot sa mga naniba, paana lang. So, kuwang kuno, di na mao. So, sa may tubag na ito mga brothers and sisters, sumanod pa ni St. Thomas ni Aquinas, no? Sa yung doktrina sa concomitance, bisan pa o tipik na lang sa panato na dawat, wala ta kapulangi, kay tibo Kristo na ang atong ginato. Real presence, body, blood, soul, and divinity. Bisan ka rin wala na kanang pan, bino na lang. Tibo Kristo gyapon ato na dawat. Real presence, body, blood, soul, and divinity. So mula sa doktrina sa concomitance. Unya, sa may mga special na grasya nga itong kadawat mga igsoon, kumapiltag santos ng misa, Holy Sacrifice of the Mass. No, bukod mga upat ka mga special na grasya. Una, atoning of our sins, no? Baka panghimayag ka sa mga sala, sa atong mga venial sins, mga sala sa mga buhi, sa mga patay. Diya sa misa, diya sa pagsugod na penitential rite, no? Wala importante nga magkakwanta. Diya sa atong pagkuhan sa penitential rites, ang atong mga venial sins, mapasaylo. O diya sa Eucharistic prayers, ang sala sa mga nangamatay, katong kaso kalang sa purgatorio, nangyayari sa pagkampo, mapapas ang ilang mga sala, matabangan na to sa ilang mga pagkampo. No? Biblical na mga igsoon. Dos Makabiyo, Kapitulo 12, versikulo 44, katos 46, si Judas Makabiyo, ang pangulo sa mga sundalo na paabot sa mga sakop na apot, 2,000 ka mga platang mga giyang ipadala sa Jerusalem, kasi halag sa mga kalag, sa mga sundalo na kamatay. Kaya si Judas Makabiyo, nagtuman na may pagkabanaw. So, biblical na mga brothers and sisters. Ikadua, communion with the church. Episo Kapitulo 5, Abatyo 5, versikulo 23, kung sa imong paghalat, nagkamatong ka nga doon ay nasilo ka din mo, doon na kayo nasiluan, biyay mo halat o pagiguli, no? So diya sa misa, dami ko na pari nga, peace be with you. No? Ipakita ta ang atong panagiling sunay. So, muli nga sa wala, muli nga sa tuwo, sa likod, paghihiuli ta, kahit sa itong nasiluan, nakasilo na ito, paghihiuli ta kay atong dawaton man ang prinsipe sa kalinaw. So, ipunta niya diha ang atong kalinaw. Matthew 5, Baptist for there, wala ko sa'yo. So, atong dawaton ang prinsipe sa kalinaw, importante nga, nana nato ang kalinaw, kaya atong dawaton ang prinsipe sa kalinaw. Ikatulo, partaking of the body and blood of our Lord Jesus Christ. Maamita sa iyang mahal na lawas o dugo. So grabe ang gugma sa Panginoon. No? Sa ito pag-ampo sa mga namo, mga ita, ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. So ang Ginoo, di lang mo provide sa atong physical mga pagkaon, pamahaw, paniuto, panihapon, kundi spiritual na pagkaon. No? Diya sa misa, ibusog nga itong kalag sa pulong sa Ginoo. Diya sa unang pagbasa, Salmo, ikang pagbasa sa Ebanghelyo, no? Matthew 4, versikulo 4, ang tao di mo sa panlamang, kundi sa matag pulong, maglitong ikan sa pawas sa Diyos. O sa atong pagkalawat, atong ibusog itong kalag sa Espiritu, halong kalagon, mapagligon sa atong kalag. So, partaking of the body and blood of our Lord Jesus Christ. O ikaw pat na special grasya mga igsoon, assurance of eternal life, saad sa kabanawan. Si Kristo mingon nga, amukaon sa kumunod, o minom sa kundugo, makapatulog kinabuhing mo na kitapusan, o banhawan ko siya sa kalang anak. Kaya unod, mga kinod nga kalanon, mga dugo, mga kinod nga ilunod. My flesh is real food, my blood is real drink. So, assurance of eternal life. So, sa ganito, special na grasya. O ito mga brothers and sisters. So, naay mga
na ay mga revelations, mga brothers and sisters, no? Sa mga mystics, sa mga balaan ng mga santos. Sumukod na ito mga pila ka mga revelations, sa mga mystics na mga suod na sa Ginoo nga gitagaan niya o kuwan nga makakita, no? Sa mga suod sa Ginoo. So, basta may sulti ni St. John Chrysostom. Matupan ni St. John Chrysostom, Dia Santos Kamisa, ang sakristi, puno na sa mga anghel na nagluhod. Grabe yung mga brothers and sisters, no? Mato na si St. John Chrysostom. Mato pa ni St. Agustin, no, ang founder sa paring Agustino. Dia sa consecration. Ang mga anghel mutabang sa pari, no? Dia Santos Kamisa. Dia sa consecration. Mato pa St. John Bosco. Dia sa elevation. Sa lawas o dugo sa Ginoo, maapli ang langit. Ug unang panahon na makayon na sa Ginoo sa espesyal nga pabor, prayers sa atong pagayon sa atong Ginoo. St. John Bosco. O matong pa ni St. Teresa o Pabila. Suod ba siya sa atong Ginoo sa Kristo binsan. Lord, sa may makawa. Hatag nimo kalipay. Usa man ang pagpasalamat kanimo. Biyon ang atong Ginoo. Atin one mass. Apilo ko sa kabisa. So mga brothers and sisters, hindi ka matay na ito, pila ka mga simbahan ng pamisahan, dili na ka kumpara kung kita buhi pa, pintampung na tao, usa ka santos ng misa. Labi na ka kung kadaglaw. O matupad ni St. Padre Pio, mga brothers and sisters, mo-exist pa ang kalibutan kung mawala ang adlaw, nung ka mawala ang santos ng misa. Kaya ang adlaw, maghatag o kahayag, pero ang santos ng misa maghatag o pinabuhi sa atong kalag. So wala yung revelations, mga mystics, no? Sa mga balaan ng mga santos, mga Kristo. So na tayo mga do's and don'ts, no? Saan makalimutan niya, no? Wala ko ni sultisan kay paradisa ko makalimutan niya. Na do's and don'ts sa itong pagtapos sa ito sa misa. Una, di una tamalit sa pagtapos sa ito sa misa o di ka mag-una-una o uli. Subo kayo, kawan, mali pagtapos sa ito sa misa. Ibalaw sila na po ganyan schedule, pero ulahin na kayo mapot. O niya, sa'yo kayo magawas. Wala pa ang final blessings, pinahihirang gawas. Wala pa mo ang final songs, si walay sunod na simha. Pagka subo, kaladungan mga iso. So, mag-remind nato no, dili ta malin, dili ta mag-una-una o gawas. Ikadua, no cellphones. Dili ta makalistap sa atong mga kauban, di sa misa. So, di ka mag-cellphones. No, magdatang cellphones, atong i-silent mode. Iyo po silent mode. Ikatulo, no unnecessary whispers or talking. Yung sa misa, hilo na ta. Tingwapin ta sa holy sacrifice ng damas atong Ginoo sa Kristo. Dihatag-halat siya kawalan sa santos ng misa. So, no unnecessary whispers or talking. Sunod mga brothers and sisters, dress reverently. Subo kayo kung paano, muna lang suroy sa plaza, suroy sa silingan, magpuronto, magkuhan. So, mustapong na sa isang bahalag, dilipa ko basta kay nata, reverence ta. No? Kaya ang atong itabungan, sakripisyo, misa, special na mga iso. O sa lain nga, kung may iso, active participation. Pumunta sa ito sa isa, aware ka, no? Aware ka sa ito, tubag, pagkanta, mutindog, mulingkod, no? Active participation, hindi kayo bodily present, mentally absent. O sunod mga brothers and sisters, the wato na to ang atong lawas o doon sa Ginoo sa Kristo with reverence. So kung mahimo sa dila, pero dili pwede sa dila, ako nga, anong buwan sa atong tarungan di kauban mo kung dito lang kunya mamapapasa ko na at hindi man gagmay particles real presence kaya po nasa atong Ginoo. So og di na to madawat sa dila og kamot lang patendo wa na may mga gagmay particles ato nang one maison nga aware ta kay sa credits na kung ikat ato lang ipapasa to kamot. So, anong gitawag ng source and summit of Christian life, mga brothers and sisters sa misa? Gitawag ng source of Christian life doon kay si Kristo ang tuburan. Siya ang absoluto magtuburan sa grasya o kamaturan.
John chapter 1:14, John chapter 1:17. Siya ang absolutong tuburan sa grasya o kamaturan. Sabi ko kayo po kita sa kinatasan pagampo, no? Tanang mga kalihugan sa simbahan nga dagko ay nasudan o tapuson sa santos na misa. Inigbunyo na to, naginay misa. Hindi kasal na to, naginay misa. Hindi kamatay na to, ang iyong bitang musod sipat pamisahan ka. Amen? Amen. So mga brothers and sisters, summit, mga na siya, source, Kristo, summit, ito saan? O niya, katapusan mga brothers and sisters, misa, mga misyu, yan sa pagsugod, mga kita na mo mga disipulos ng Ginoong Kristo. Sa pagkuman sa misa, nahimot ang mga apostolis sa atong Ginoo. Ngayon na misa, ngayon na pari, tapos sa misa, dada ang kalinaw ni Kristo. So kita magdala sa kalinaw ni Kristo, ato sa pamilya, ato sa mga silingan sa atong community. Ngayon na pari nga, ang mayong Kristohanon, mayong lungsoran. So lagi na yung transformation. Huwag kayo mga brothers, sinagsimba, niya kadawalay singka, sing kalawat, sing pangawat, sige pangawat. Iwa man tak, di tawir. Kung sa na atong gidawat, kung sa atong gitabungan. Kuha ta kasabot, so sayang kayo atong pagtamo sa misang awir ta, kung sa na atong gitabungan, kung sa na atong gibuhat, kung sa na atong gidawat. Lagi na yung transformation, no? Usap sa kinabuhi. Mahigsige na ito. Kaduos po sa Ginoo, sa kitagdaw sa Ginoo, lahimo na ta sama ni Kristo, papaubsanon, papasaylon, mahigugmaon. Amen. Sa samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Daghang kayong salamat, Brad Paking Kahyuti, sa manindot kay nga topic ngayon mong ibaambit karong gabi una mahitungod sa Holy Mass o Santos nga Misa. Salamat kay Brad, sabi lang yun sa mga do's and don'ts dyan. Thank you, Brad. Kanya mga igsoon, sa dilipan ako, tawag ko na ang atong ikaduhang speaker karong gabi una. Ako dahil pahimusla lang higayon sa pagpasalamat sa atong labing makargahom sa mong malampusong kayong Bible seminar nga mong gikandak sa Catholic Faith Defender Mandawi Chapter. Salamat kayo sa Ginoo nga nahuman na gyud niya. Salamat sa atong mga speaker, atong amahan sa katingawat sa pagtuong Katoliko si Brad So Fernandez, o ang atong president si Brad Adam Amper, o iyang mga kauban ng mga board stewards, si Leon Cans, si Brad Jeffrey Kilyosa, si Brad Hernando Mangitngit, si Brad Iwaide, o si Brad Tami Caburnay, si Brad Fred Tundag, o si Brad Primitivo Tundag. Salamat kayo tanan brothers kay nahuman yun niya. Dito mahuman kung wala mo niya. Salamat sa diay sa among President sa Catholic Faith Defender Mandawi Chapter, si Emil Publica, o sa akong mga kauban sa tanang Catholic Faith Defender sa Mandawi o kauban akong mga lay minister. Thank you niyo tanan, Brad. O niya mga igsoon, di ko magdugay, ang pailakan ninyo ang atong ikaduhang speaker karong gabi una. Kini atong ikaduhang speaker karong gabi una mga igsoon, aktibo gini nga nagpipigsa o nagsanyaw sa itong pagtuong Katoliko. Gani, kanunay ni nato makitnan sa Plaza Independencia, kanunay ni nagiglantugi, nagigpambit sa nagkalaing-laing mga sikta. Mga siya ang Golden Boy sa Catholic Faith Defender. Atong sigaton sa masipang pakpak si Brother Efrain de la Piña. Salamat kayo, Brad. Namara Laguran sa aktibong Catholic Defenders, organizer sa Mandawi, sa Santo Niño Church. Paklaan ko, Brad Adam Amper, ang presidente sa CFD, Brad Tikyo, Brad ng Jubilon Pastorel, Leon Gans. Kung sa ito mga
kauban din Brad Ger Pantoniel sa ka God kanatay nga si President Carlos. Kanya ang gihatag ni Nombral Pakalit mo niya ang gihatag na niya libo ko sa topic pero trotso ta pero bumo na ni ang isugyot ni Jubilon Opistas pa ni timing to gisundan ni Brad Santos na misa so request ni Brad Jubilon Bustor Opistas pa ni so kining Opistas pa rin mga kiksunan sanay ka importante kaya doon na yung mga Katoliko nga sige grocery simba pero di mag-Opistas pa rin. Pero bin ako na kay na friendly discussion na ako na ng mga klases tao. O niya ang upan, sige rosary, di mo simba. So daghang mga Katoliko na masaa, labi ng mana, plaza, evidence. Ano man, minus ka po ito, mayabag ka, o di ka mo adjust, mga kaigsunan. O niya, kining topic nga Opistas pare, usa sa mga objection ni sa mga non-Catholic churches, common yung gayo, kining Persian 1:9. Kung imong tutukan na, murag maingon ka klaro kining mga pastor, mga protestante, kaya ang Persian 1:9, kung kupisal ka, direct to God, ikupisal ngadto sa Diyos. Muna yung unod sa Persian 1:9. O niya sa laing teksto sa Marcos 2:7, only God can forgive sins. Ang Diyos ay makapasaylo sa lahat. Yang pare, dili mo na Diyos tao man, di sa kapasaylo sa lahat. Sa ito ba, sayok ng panunlo sa Roman Catholic Church Baptist Tapos. Yung sa na ito pag walipay, kanalang objeksyon na, dawa. Unang na ito sa kapresikulo, Roma 10:13. Ngayon sa Romans chapter 10 verse 13, ang tanan nga musangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Sa ito ba, direct lugar yun. Di na maagi o mga ingon sa Roman Catholic Church nga ordinary press, mga pare. Direct lugar. Yan sa na ito pag-reconcile na pag-tubag. So, nindot kayo. Ang tubag na ito ang mga kiksunan, itong unang objeksyon, kining Persian 1:9, nga ikupisal ay mong masalagat to sa Diyos. Pinuod na siya nga nasulat sa Persian 1:9. Pero, magamit na ni mo nga direct lugar ka kung naa ka sa gitawag o in periculo mortis, gitawag o in danger of death, gaumaw ka sa kamatayon. Nalitan kining kasakay ka o aeroplano, gikan sa Singapore, nalitan kasakay si Jikyog sa Adam dito, nag Singapore o dong sa Cebu. Una nga niya kung ano kining naikakulian mo sa airplane. So sa may buhaton na kaysa lang mortal. So direct to God. Direct to God. Kung bisag na may pari suot sa aeroplano, ang pari di nakahatag o sakto nga spiritual instruction o absolution ng Pinas kay huyawan sa ito siya. So naniguro ito siya nga direct to God sa ito. Kaya mo na yung sas pagi nga gitawag ko kining in periculo mortis kay direct to God idalasikas sama ni Judas Iscariote. Kato Judas Iscariote pare niya apostolis obispo begitu. Dito basa-basa Judas Iscariote tinunan kung Jesus Christ, mamili ni Jesus Christ o ulay o nga apostolis. Yung giga ito asa man ang ipili ni Jesus Christ, Lucas 6:12-13. The 12 disciples chosen by the Lord for special training. Gipili ni Kristo ang 12 ka mga tinunan aron pagbantala sa may balita. Sa ito ba, apil Judas ito? Unya,
sa Mateo 18:18, yatagan ni Jesus Christ ang 12 ka apostles o gahom. Sa gahom, gahom sa pagpasaylo sala, sa santos na misa, o kining upang pa mga bulaton sa mga pare o bispo. Pero sa Apostol Pedro, mo tayo naglahi. Mateo 16:19 kay para sa tupapa. So si Judas sa punto, example, nga ni direct ugat si Judas. Ano man? Ano makaingon po direct ugat? Eh, na pagduhol ugat ang tugi na kuning Judas Iscariote na langit ni Pedro. Si Alvin kita mundo si Dani Kumtas, anak. Yan na tayo. Muna yung mga diskusyon mo. Pero ang simbahan Katoliko kay usama sa Quranan sa kamaturan, Bible, Apostolic Tradition, Magisterium, ang Magisterium mingon silent ang kalag ni Judas, wa mingon perno pagkatuloy na langit. Sa ito pa, ang usa may basihanan, Brad Namral Obrad, ang gibasihanan na mao tong paglayag ni Judas sa buhat 1:18-19. Sa buhat 1:18-19, nilayag si Judas nagikog. Ano nagikog mo siya? Gumikan sa nagmahay siya, ang iyang maestro amo, gibaligya niya. Sumala sa Mateo 27, versikulo 1-5. Gisalibay ng salabi, nidagan sa Judas. O, nilayag nagikog. O niya ka na magikog. Mayo na dili, salam mortal dili. Skandalo na, public skandal na, pero kuhan man kining, once ang tao maghigog, abnormal ang tao. So kanang sa mortal, o na ang full consent, full knowledge, and great matter, grabe ang buhat. So ang iyang knowledge, nayabag ang panuna ni Judas, na abnormal ba? So ang tao abnormal, bawa ang saktong panuna. So dili ko full knowledge. So sala ang paghigog, kay public scandal na, pero di ko mingon na mortal, kay huwag hindi ka deklara ng simbahan na impirno sa Judas, ang brutal pa. Ingon na simbahan, silent sa kalag ni Judas. Tumigan sa Roma 10:13, o buhat 2:21, whosoever calls in the name of the Lord shall be saved. Sabi ni siya pa, ang tanan nga musampit sa ngalan sa Ginoong maluwas, inalasikan sa paghigog ni Judas. Paglayat, basing nasangit ko ang kagulit ng Judas. Ginoo, sa ilaw ako. Unay, teknik mga brothers and sisters, salban ng Judas. Yawag sa'yo mabasa, wala masangit. Masakit. So, unang simbahan ko nito, may formal decree sa yang kalag ni deklarar na impirno Judas. O, pagkuliwa, langit, samot na, disul kayo. Yung unang sa niya, di ba na nato Judas, nagbitbit ang mustiya, wag mabasa sa bagong tugol. Brad Manatag, yung ginabay niya ang mustiya. Why si Judas? Ubispo ko ito, pare. Ibitbit ko ni Judas ang mustiya. Hangtod. Nilayag siya. Ibaw mo siya nga. So, apostolis yun. Ingon si Christ, ang mukhaon sa mga lawas, makapatulog ginibuhin na yun. John 6:54-56. Taro kayo nga, natos mindset ni Judas na huwag yun ang mustiya, magkasalbara ko. So, pati magtimbang ni mga si Judas, wala mo bisas pare Brad Chikyo, pero para nako alangin ito kay isaran sa Jesus Christ. Mateo 19:28-29. Matod pa na Jesus Christ, kabang 12 ka tribo sa Israel, iniglingkod sa mahimayaong trono na sa mong 12 kabo dito. Unya, apil sa Judas to, apil ba? Mateo 19:28-29. Ya, bagaimana Jesus Christ memakat Jesus Christ di asa mabasa di mamakat 1:22 Tito 1:2 o Hebreo 6:18 ang Diyos dili mamakat. Sa ito pa, sulti ni Jesus Christ kabong dosina mo dito. Unya, kay si Kristo ningon man sa Juan 6:30. Juan 6:30 nga ang usan nyo yawa. O sa ito ba, bukat kayo, matibang-timbang ba? Yawa. Ya, mapaywa ni matao ning tawhana na. Juan 13:17. Sa ito pa, matimang-timbang sa simbahan. Yawa ni Judas, kabudhis Ginoo. Nya kering usagi ingnan ni Kristo nga salbar malangit ka. Unang simbahan, way hukom. Way ko bisa Judas salbar.
Una sa punto mga isyonan, magamit na ito na sa katapusan ng yugto sa itong kinabuhi. Unang kita, mga Katoliko, mga Catholic Betwinders, way katungdanan o ranggo, bisag sa tupapa pa obispo, una kay sa mortal, dili ka tagalangit. Taga-impierno ka. Din pati di malasa yun. Unya, so muna itong ang Persian 1:9, ang counter verse sa ito na, karang direct ugat, iman na ito ang Diyos, nibaw sa itong huna-huna o kasing-kasing. Salmo 69:5. Nibaw. Ang pastor ko ipapatana na, pastor, ang Diyos nibaw sa itong huna-huna kasing-kasing, sumala sa Salmo 69:5. Ang pare, nibaw. Ato isugid mo sa mahibaw. Muna kumpisal. Ato sa pare kay wa man mahibaw, muna sa sacrament of confession. So may meaning sa kumpisal. Kini pagalit ng tabi kayo. Confession is healing of our sins to an authorized space for a purpose to forgive sins. Ato ba ang mga pare ordin press? Ato sigiran sa itong masala. Ang ordin press, mataglusod batang syudad. Tito 1:5, Luerius Bible, Latina Vulgata, Oba de Missouriap. Mataglusod batang syudad. Adunay ordin press. Nga atong kupisalan. Mga kaigsunan. Muna isa sa agi na gamit sa sakramentos kupisal. Unang, di ta ka direct tugad kay ang Diyos hibaw naman. Ari sa pare. Kay wak ni mahibaw, obispo. Mga kaigsunan. Kanya ang kita mga Katoliko, labing minus sa usa Katoliko sa tamang ubisan. Labing minus na. Pero makasalaga mortal, ato sa pare sa Diyos, sa Ecclesiastes 5:6, may balita Biblia, kung makasalaga, isugin ganito sa pare sa Diyos. Ecclesiastes 5:6, may balita Biblia. Pero matingala ka sa mga version, di mo na mabasa ni GQ. Diyon ka, suwa mo na sa Latina Vulgata. Uban, di ka kabasa. So marunong, kung makudraga, marunong nga pastor. Oy, anong naam kinas may balita Biblia karaan nga kung magkasala kayo, sugid ganito sa pare sa Diyos. Sa inyong Biblia, nanawa. Mo na ilang unahon, maglisod ka. Yan, dari sa muna ang tubag na ito, ari sa lang version sa Latina Vulgata sa Santiago 5:16. Ingon ito nga, pag kupisalay ka mo sa usag-usag, so si Apostol Santiago may bahayag sa Latina Vulgata Oba de Missouriap, pag kupisalay ka mo sa usag-usag, word kupisal yun. So na tayo mabasa sa Santiago 5:16, butang iyo Latina Vulgata. Summa version na kabasa. Niya sa buhat 9:18, ang mga salamangkiro magkasala nang kupisal sila masala. Word kupisal yun. Kupisal sila masala. Buhat 19:18, Latina Vulgata yapon. O niya, ang keyword sa Roman Catholic Church sa kupisal, laing bersikulo yun. Sama doon sa keyword sa bunyag, John 3:5 gina. Sa True Church, Matthew 16:18. Purgatorio, 1 Corinto 3:15. Na yung mga keywords ba? Niya, ang sa kupisal, mali Juan 20:22-23, kumon kayo. Ini Juan 20:22-23. Ingon dito nga, if you forgive the sins of any, they are forgiven. If you retain those anyone, they are retained. Sabi ni siya pa, ang mga sala sa mga tao, inyong ibasaylo ko usap. Ang mga sala sa mga tao, huwag niyo basaylo. Isa na ko basaylo. So ano na divine authority given by Jesus Christ to express was very clear. Sa ito po pasabot, ano na Diyos nung gaong ika ni Diyos Christ ihatag ito sa mga pare. Di man na ito mga apostolis pare ito dili? Asa mabasa mga apostolis pare? Si Kristo, common kay Tikso, bisag mga lain uliw ni Bauna, great high priest siya. Suma sa Hebreo 4:13-15 o Hebreo 3:1, great high priest, Jesus Christ. Pero nailabang pare, naiubos. Masabot ang nailabaw, naitaas ka ranggo, naiubos ka ranggo.
Pero ari ka sa King James Version, dili Catholic Bible sa Mark chapter 3 verse 14. Sa King James ingon ito, He ordained 12. Sa ito ba, si Jesus ay nimahayag ka ng Ebanghelyo, i-ordenahan niyang 12 ka mga tinunan. Kung may definition sa ordain, halimbawa na mga na, di man yung mga topic na ito, kubisal man, basta ordain press, legitimate press, maunang sugiran na sa itong masala. Ito mga piki, yung mga pare kasama sa ECC, Apostolic Catholic Church, itong ipadlong na ko sa Northern Cebu, sa Lugo, Bourbon. True to life story ito yun. Interview ito mga Torero Pilpan sa Dwayne Smith, 2015. Iat nga na ko sa gawas. Paano mo ito? Ibitar mo ito. Dito, actual, bumisas, kanabalay, nga grupo, na ako manaron, grupo, ECC, Apostolic Catholic Church. Nangandun sila may pare. Akong inang, piki mo nga pare. Piki. Pero, pag inkwentro na mo na, ang tagpalain ko, uyun mo, misa sila. Gumikan ako mag-ipasabot ang tagpalay. Balay ito sa maestra ito, maestra Adria. Na sityo lao Lugo Bourbon. Mag-iam na mo. Niya, kalibunan ba? Gihatod ko sa Kristiyan aning Pader Leo Grandes nung buhay ko to siya. Gibiyaan ko niya. Mutong daghang ito mga standby akong giulihan. Ako raw sa. O ay armas, o ay bodyguard. Mutong nagkubinsir akong babae nga kana, sister. Di na tinuol na pare. Kaya wala na mo sanksyon dito sa parokya sa Lugo Bourbon. St. Peter and Paul Mare sa corner pa doon sa Builan. Sa ito ba, nganong di matinuol pa na may gibiling larawan na Birhen Maria, Cross, Rosariohan, larawan sa Toninyo. Huwag na yung problema. Bisan magbitbit pag Rosariohan. Ito, gabitbit na Rosariohan, 14 ka mo kil. Huwag magpasabot nga Katoliko mong pero gabitbit ng Rosariohan. Si Birhen Maria na, gabitbit ng Rosariohan, ang Apostoles. Huwag siya ito magbitbit. Ewa pa man, ito panahon ng pagdibusyon sa Rosario. Ang punto ba? Punto pa, abot, mga kiksunan, pag sabot niya na, wari na matulog brad, alas 2:30 sapon. Abot, 14 kumog yun. 14, piki nga pare. ECC, Apostolic Catholic Church. So, ilang ibalik, ikuha ng larawan, pero galalis may kadali. Galalis may. O akong istorya, taas mo kayo na. So, ikuha ng larawan, puto, subok isa na ako. Niya, ginakop sila dito sa highway, pero na may freedom of religion. So, i-hearing ko sa proper Lugo Bourbon. Itong i-pipulsa niya, ang Adam na dapat, sikyo, itong na Sin Sebastian. Anak, Pader Awaw, diyan ito Pader Awaw, pag-hearing, buhay po mo ito. Siya, Pader Restauratilio, Pader Lebranes, duhay patay. Si Pader Restauratilio na nagpabilig sa St. Martin de Porres di Sana sa Ito. Amigong kailan ng represent ako sa Marian Devotion. So muna nga, ang punto nga, na yung mga pare nga mga piki, dili ang ay sugiran sa mga sala. Argue sa Oren Press, kaya sila maangkom sila, pisal man mo. Labi na nakalagalan, suro ito sa materiyo, mga Katoliko, may ilag yun. Oh, kaya magsutan na sa ingat na Pader Leo, sa kita debate ba di so debate ta tapos plasa ni Pinisya pagsudan na lang ako papatudan nga kaning ECC Apostolic Catholic Church dino ko daw yan agak ito na usa ka tawo bodyguard na ipaggamay ba kita sa murang ada mamper tas kita ya ingos pa nila ay kapensa ba do na ba sa iba ba ng mga hinawa itong hilabot kay gikan sa pag-usay sa mga konsyal. So, ang example na doon kay dinugo man na itabo sa nako sa buhat 420 na dugog nakita pwede man isulti na doon. So, man ang focus sa Sacramentos Kubisan adunay 5 necessary for good vision. Tapos sana kaya ito mga objection atol man na taltag pero balik ko ba 1:20 23 dikon kaya na kay mayon ni Kristo ang masala sa mga inyong ibasaylo ko sa ang mga sala huwag niyo pasayloa kanang wala pasayloa maluwasa di putanan ako to si Punta Plaza nga Katoliko nga sigig simba di mga opisyal di matubag na putana kanang dili papasaylo maluwasa di wala na matubag yun so muna nga para niya ang gahom sa pare gamay kuno di ka magsaylog sala wala yung argumento niya so muna nga kita mga Katoliko
dili ka kubisahan nga Katoliko, pareho na ta. Pareha CP, pareha na ta. Na may mga CP nga nanudlok sa Rebentos Kubisal, nanudlok sa sayo PGQ. Ano ba yung nananan? Ha? Nagana ko na nga. Isulgay na. Sa Aritas 5, lang tapos ng 5 necessary for good conviction or quality for good conviction sa moral theology. Ang una ang pagsusi sa konsensya. Ining pagsusi sa konsensya, matod pa ni San Pablo sa 2 Corinto 13:5, iginanglan ang pagsusi sa itong konsensya. Akong itong usa ka sa balista akong gidala dito sa Punta Princesa Lourdes Mares. Na kuan umisal ako ipag-umisal. Giingnan ako nga susiha ang imong konsensya sa wa pa ka mo Lourdes Mares. Susiha kay sana sa imong kanla ban pa niya ko ang niya to mga sala nga importante mo sugid nga ibalhin ka kay leon bilang ka katong sa balista o mapa mga sa niya plus paghinulsol repentance. So ikaduhang punto repentance. Unsa man ka importante ning paghinulsol? Matubal sa Pablo sa 2 Corinto 7:10, repentance that lead to salvation. Ang paghinulsol nagiya ka na to sa kalawasan. Adto ka sa laing reliyon ng paghinulsol, automatic luwas na. Pero nato, magamit kaya po nato na kung nato akong i-analogy kanina sa mga Judas Iscariote o mga katalagman o linog sugayo, paghinulsol sa automatic. Gamit mo ngayon. Pag-gawin na kagabi sa Monsignor CJ, etano gilbulinggo, gigabas plaza ni Pinitsa, kung itong ipungutana. Oh, ano ko ma-record naman, ganang usam gini kay Branting Kubisal Monsignor. Ikaw, suwayin rin, Kubisal. Kung ako, Kubisal na amigo mi. Ato lain na bari, kayo, may binagsanay na. Pero si, ato mga amigo, mga obispo, mga marianan na yung Kubisal. Kaya, ako na ko, kurang ko. So, muna nga, ang paghinulsol, importante kayo. Kay sa buhat 3:19, pag hinulsol ka mo, balik sa Diyos aron papason yung masala. Sa ito ba, muna makapabalik ng Ginoon ang pag hinulsol aron mapapas sa itong sala. So wala'y repentance sa tinura, hindi mapapas sa itong sala. Muna importante. So, buhat 3:19, 2 Corinto 7 sa keyword sa pag hinulsol. Ang ikatulo, mawang pagsugid sa sala. Sala mortal ay sugid yun. Niya, paglikay sa okasyon sa sala, pag pinitensya. Motong Joel 2:13 ang pagpinitensya. Ang paglikay sa okasyon sa sala, na nasa Panuntheon 16:12-14. Niya, ang pagsugid sa sala, nga nagko, Panuntheon 28:13. Niya, pero ato na i-qualify kay kining sala mortal na naglalis ini. Ya, ako naglalis ako niya. Muta na ko pare nga expert yun. Kay moral under man sa moral theology. So kanang mortal sin. Kanang mortal sin o venial sin, di ba pareha perpaging. Venial gamay man na mortal death, kamatayon ko na mortal. So sa our Catholic Faith Manual of Religion o Catechism of the Catholic Church of Fundamentals of the Catholic Dogma, 3 things how to make a mortal, matubang Bishop Moro. Grave matter, palitang pag-abortion, pagpatay, pagpangawat, full knowledge, full consent. So mabasa na, kumplito na siya, that is mortal sin. So, pero nabasa naman, tao man ta, yun sa paghibaw nga, mortal nga, kunibaw ta. Ang si Jikyo, rada naman pero kunibaw, kayo mo sa mortal, kunibaw siya nga, ibaw ko gawa na, full knowledge. Ang wak mahibaw, matubang panel Rick Mendes. Ang kinibaw mo siya, mortal, pero ang wak mahibaw. Muna nga, ang usa sa anunsyo na magigsunan, na dili sa left side na ko, na yung kabandol rin nga malita nga puno kay Esparta. Nakita kayo sa kumata. So kanina mata na ko, mali usa sa mga 5 external faculties of the body, ilong, baba, mata, dunggan. Nakita na ko sa kumata. Kunya, kanina itong utok, wa man yung gagawasan. Wa ni freedom.
kwarta gina. Ni basa nas kabubuton ang resign kung saman. Ang intellect o ang will. Ang kabubuton mo design sa kanang mo yung gani kabubuton kuhaan ang kwarta. Pagkuha mo, uy, sakpan mo na sobrang din. Brady Wendy, yung mga katawa ko na da, pero nauyo na kabubuton. So nauyo na. Yang dari speakers, cellphone nindot kayo, mura sa cellphone na yung berchika untuk kucinta min. Hindi utan na cellphone na eh. Kita siya po sa kumata. Pagkuha na mo, ya pa, automatic na, para sa loto. Intelek kaning well ba? Intelek wala yung freedom. Cellphone yung pagkabot sa buton, kaning kabuton na yung kagawasan. Pagkuha, buwa mong kabantay sa GQ. Tawag yun. Nya, buhay na kuha ang kwarta malita nito, pero niyo yun nagkabuton. Sa laki mo mortal, kaya ang faculty to decide is the will. Ang kabuton mo yung decide sa lana. Muna sa likod niya, sintama sa kwinas meningora, nil is in voluntate prius furit in intellecto. Nothing goes to the will without passing through the intellect. Huwag mag-a-address kabubuton, kundi maging utok. Niya ang mabitaw ay gamat ka na magmalatay ang tao. Inang tagaan na sino kahigayunan ang iyang consent will. Kanang kuhan ba ka ng full control kahinulsol siya. Kaya di kisa kahinulsol, importante, hindi mo mabalik na, may perro yung tao. So muna ang isa sa salang mortal. Likaya na to. Kung salang mortal mo itong sacrament of confession. Ang paglikay sa kusin sa lahat ng nagkresi, but so brandis sa mga kining nasuknaan gud ba. Kadi kalimtan ko ang gaday literal supak sa dugma. Suknaan. Oh. Unya ang paglikay sa kusin sa lahat. Kay kasagaran mga laki yung katulog vitamins kada yung si Hari Solomon mo ni kasagaran branching example na to sa 1 Hari 11:1-3 nga si Hari Solomon gumikan sa babae 700 kabo iyang asawa ang 300 kabo kuyo-kuyo niya pila na kabo 1,000 na gumikan sa nabuhat ni Solomon weak point niya babae mamon siya kasing-kasing weak point niingon mo itong babae nga nagwapa ka ng babae sa gawas na sa bradada di internet minulis niya Solomon ay dali simbatas laing Diyos rin so nadamas si Solomon sa babae nga yung mga asawa o kapit niya. So, kung ginoo niya, nagsimba sa lain Diyos. So, pinakabukaan ang pagsimba lain Diyos. Unang sa 10 Commandments. Muna si Solomon, ikuwaan ang kaalam sa Diyos. Duha ka barkong bulawan, na ato niya, pati na duha, kaalam paghihatan sa Ginoo. Gumikan ato, nabukan si Solomon. Asa mabasa? Nehemias 13:26. Nila Nehemiah 13:26. Si Solomon, Hari Solomon, napukan pertingligan Solomon. Gumikan sa kaulag usap. Asa mabasa kaulag napukan? Sirach 47:19. Napukan, gumikan sa kaulag. Nga, mabasa ba nga si Solomon napukan? Usa ka hari napukan. Proverbs 31:3. So, puro bersikulo nga, panahon 31:3, ang hari napukan, gumikas ka ulang. Muna nga, kana mga ngiyunana, didasyon, ligaya na mga kingsunan. Pinagi sa kinitaping ihatag ni Jubileo Pastoral El Punto sa Kabinetos Kapisal, muna yung sa itong pambit na anak. Lingki mo na ito, organization niya, atong na kay pinsay sa mga sa dano? Wala na. So, ang isip CFD member rin sa Bradaling Batalson Enterprise CFD Cebu Original God na tayo. So, nagbarok ko sa Diyos na buhay. Tanong na yun. So, muna din Franco Fernandez, usa sa Master sa Politics, Adam Amber, President sa CFD Cebu Original. O, parayon yung punta at tudlo sa Diyos na buhay. Ganun na yun. Kaya mo na agda sa 2558 sa Katekisim of the Catholic Church. Living ang true God. Salamat o may gabi. Daghang kayong salamat
Brad Iwaidi, Brad Efren niya Pinya sa imong tema nga gipamit karong gabi na mahitungod sa confession. Salamat kay Brad. Kanya mga igsoon, sa di ko pa kamo ihatag sa atong main speaker, Brad Sok Fernandez, na pamay-gamay oras, ako na kamo ihatag sa atong President, Brother Adam Aper sa iyang mga notice o mga dugang mga pahibalo. Salamat, Brother Arman Laruga. Salamat sa mga speakers, no? Gauna, si Brother King. Is good kalabot sa Eucharistia o sa Holy Mass. Pwede naman mausan ang Holy Mass na Eucharistia. Pero ito, i-divide mo na sa kuha na yung mga 20 topics. Sa itong igsoon, EYD, nag-isgot kalabot usap sa kumpisal. Kining kumpisal mga kaigsunan diha sa labi na sa kuha, no? Ini ang katong isgotan ni EYD, importante kayo na to, mga CFD, kung pag-kumpisal. Di ginato na i-passive lang. Tungod kay suma sa itong nadungog, mga kaigsunan, it is very important for us. We are always in the state of grace. Kay mo tuwan-tuwan ang kalibutan, mga kaigsunan, labi na karon, no? Tandugon kayo ang kalibutan. At least we are prepared. Sama sa gingon sa itong Ginoong Kristo diha sa San Lucas 12, San Lucas 12:40, no? Prepare yourselves because you do not know when the time will come. So, kalabot sa katong gitawag na to, gitawag si Baco, perfect contrition. Importante magkaigsunan in case of emergency. No? Nawala, kirin taon, kuan, kadulog pare, ang bisal, Brother Toto. Tari. Kanya, after sa katapusan mga kaigsunan, perfect contrition, matod pa, no? Diha sa Roma, G13, diha sa pagsangpit sa ngalan sa atong Ginoong Kristo, kita maluwas mga kaigsunan. Tingnan na, mudlo ka, tudlo po sa nato ang mga kamaturan, itudlo sa simbahan. Tabi na sa mga batanon, no? Kay adunay ni mutana, sa may one day, sa may diferensya sa infant baptism o adult baptism. Dako kay diferensya mga kaigsunan according to the teachings of the church. Kay ang infant baptism at tumalay pahigayon sa muedad o di pa mabot og 7 anyos, no? So sa ito pa, kung karon kung mapapuhon siya mo city, pwede pa siya mag-avail sa infant baptism according to the church. Basta di pa mabot og 7 anyos. Kung mabot ng 7 anyos, di na mahimo og di na mahimo og infant baptism mga kaigsunan, kundi ang adult baptism. Kung daghan kay trabahoon sa adult baptism, lahi sa infant baptism tungod kay bautismo na, bunyagan naman tayo. Apan ang adult baptism, according to the teachings of the church, inanglan sa paila-ilahon, inanglan sa paibawon, ikatikais sa mga kaigsunan, no? Ang pulong katikais or ang pulong nga kining katekismo gikan sa pulong na Griego nga katekiso. Ang katekiso meaning to say to teach by word of mouth. Dili mahimo nga ganang bunyaganan imong tagaan laglibro diha basahan na kay aron mabunyagan ka. No. It should be catechized. Gikan sa pulong ng katekiso. And that word katekiso came the anthology of words. Anay gitawag og catechumenate. It is a period, no? Period wherein the person to be baptized tudluanan sa siya sa mga pagtulunan sa simbahan. Kalabot nining 4 pillars of the Catholic faith.
sa 4 pillars. Ato ang profession of faith, kining Apostles' Creed, no? Tuduanan mga kaigsunan niya, pamoraison yun. I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, etc. etc. Kanya, tudluan na po, ikatigayas na po, pinaagi sa 7 ka sakramento. Nagsataksa ko ng mga kaigsunan nga, anong Diyos yan, no? Yung na ka higpit, kunaan na sa adult baptism, dilit, ditso-ditso, mga kaigsunan. Kaya ika-tulo, ang 10 Commandments, tuduan, kung sa mga positive at mga negative ng mga commandments, base panudlo simbahan. Kung ikaw pat, nahanglan memorization yun po na sa tagaan itong person to be baptized, memorization siya sa amahan mo. Kanya, tudluan yun siya, mga kaigsunan. Kaya upat, no? So, wala na itawag na siya, the person to be baptized, itawag siya catechumens. And the person instructing the catechumens is called catechist. And the lesson imparted to the catechumens is called catechesis. And the book containing the catechesis is called catechism. Muna natin catechism, the Catholic Church, libro siya mga kaigsunan na naata niya na, mas mayo. Tandem yun siya ang Biblia o ang catechism the Catholic Church. Kaya dito, tawag dito, pinitikan na kayo mga versikulo dito mga kaigsunan, mga reference, no? Kalabot sa the 4 pillars of faith. Nadiha ang catechism the Catholic Church. Diya gisod ang pagtulunan. Siguro na, no? Kita mga CFD, kapanudlo, kalabot yun sa catechesis o labos sa tanan ang atong apologetics. Because apologetics is a branch of theology which concerns the defense of the teachings of the church. So we cannot defend the teaching of the church kung di nato tunan mga kaigsunan ang pagtulunan simbahan. Gingon man sa Latin maxim, nimo dat kudnon habit. You cannot give what you do not have. So importante rin ka na to, being a Catholic faith defenders, from time to time, mga hindi nga itong regular Bible study mga kaigsunan, na hindi lang huling ko ta din, kundi minaw ta, ma-refresh ta, no? Nagka na ito puminaw, kinahanglang focus ta, concentrate ta. Kung mas mayo nga, bisang balik-balik, kagsuwat na mga kaigsunan, better, dahil that is part and parcel of education. Kaya yung balik-balik mga kaigsunan, maroon rin kasagaran, no? Rason sa hindi naman balik-balik naman. Pero let us all remember that repetition is the basic foundation of education. So, kung balik-balik mga kaigsunan, kita suma, based on experience. Magkatubong ka karon, magkatambong ka na seminars, murag na-refresh, pero di man dili ni mo natunan, dili mo na balik-balik kung kuwan. Pagkasunod, sa kusalaga simana, huwag na itong imo natunan. Naman sa balaan kasulatan, no? Na kung munda ka pagtuon, huwag na mawar na diya ka nimo. Huwag ka to sa kuban nga, naanaunta nimo, mawar na po. Balik ka mga kaigsunan. Mana na, as CFD, kini atong regular Bible study, mga kaigsunan, dagang kayong mutana diya sa social media, na kini naabatay regular na Bible study. Unsang adlaw kay naay mo attend. Muna atong kinatong regular Bible study, huwag kini sukat pa, matod pa ni Brother Sok, 1950s pa na Brother Adam, hangtod karon na anak. So, mga kaigsunan, kay sukat pagsunod na ako sa CFD, 1993, tinood yun. Kay sukat sa pagsunod na ako mga kaigsunan, diri balik-balik lang ta, no? Kada Lunes, hangtod karon. Padayon kita. Kay naman na sa unang Korinto 15:58, na matod pa ni San Pablo, padayon, o ayaw yun ayaw yun pagundang kaya adunay ganti ang katong padayon o katong padayon matupla sa balaang kasulatan magkadawat o ganti sa kinabuhing way katapusan. Okay, so sa disparang hihatag si Brother Sok, Brother Paking, no? Karong pagbapuhon, ayaw ko kanya still working for our papers sa BJP, no? Kay ining ang pagkuha dahil karon sa police clearance, di naman dahil ditso-ditso. Muagi naman dahil ka ng online. Nag-online ba ka? Nag-online ka?
Diretso na sa Nicolas. Mo day. So, ako diretso mo ko diri sa what? Nya. Ingnan mo ko di na mo pwede sir kinahanglan magkabagi na online. Kunya ini ni ang ha? Dili siguro dili mo dapat ang guro po. Diri sa kani atbang sa Osmeña, campus Osmeña. Ang police station diha. And mo siya, di namin magdawat ng concert, kinahanglan o kuha na, kinini ang online. So, matong akong gisuwayan ka gani ha, nag-online ako. Kunya, na kuha na, tulo naman ka-busy, so masipit ka, masayog ka. Nablakan. Yan, mahatag na po tayo by tomorrow. Muna i-try na kung magka-eksunat niya. Di man mahatag NBA, wala yung police clearance. Bagpaking, di ba? Di po mahatag ng police clearance, huwag kay barangay clearance. Kunik-kunik, no? Barangay clearance niya, ha? Asa? Di na mahagi ka ng police clearance? Sa una niya, kung ano police clearance? Hanggang nila, amulitso na sa NBI. Magdagawa ka ID? ID picture? ID nga, valid ID. Siguro lang din. So din ako kinahanglan magdag barangay clearance o police clearance. Okay. Sige, salamat kayo sa information brother. Oh yeah. Ha? Amon sa? Duha ka po. Sirukan. Okay. Usa ra ka copy. Okay. Sige, salamat kayo sa information. No? May gigulan kay di ko ka sa atong police clearance. Okay dito maglangan mag-igsoon atong ihatag atong igsoon ana, no? Atong sa Masibang Pagpag, Mother Song Fernandez. May gabi istanan. Dagan niya punta. May gabi. Taw-taw nawa tayo open forum. Mura nga karon gusto ko nga mutus may mo tagsa-tagsa ka ninyo kung na mga pumunta na nga na to nga sagapal pa sa inyong nauna nga di kay klaro na ito nang matubag. Ako yung unang pumunta. Ang pumunta na nga naguna mao nga ang Simbahang Katoliko claims infallibility. Sabi siya pang Iglesia Katolika nagpaibaw ang Simbahang Katoliko dili masayo. Siya dili ko masayo. Kasama ko kita. Dili masayo. Lahin mo ng infallibility o ang inganan o kanag dili magkasa. Kita tanan magkasa. Pero doon sa daghan sa mga sakramento nga makahigpita sa atong kahuyangan, kakulangan. Now, ang infallibility, di na tanang Katoliko, tanang ng mga laiko, tanang pare, infallible. As ito pa para. Pero doon ay kondisyon, doon sa siya mahimong infallible. Na kung nagsanto Papa mo na nga, doon ay doktrina, nawa na itong mga itong nawa na itong hibaw o magpadayag siya doktrina. Sa mga doktrina, doctrine to be believed. Pagtulong na atong tuhuan. Ay kaduha, moral doctrine. Kanang batasan sa kinabuhi. Tama ron sa sa Amerika ba? Nagbaligyan sila sa nag-semen. Yang kanang nagbaligyan mga semen, mga bantugan ng basketball player, mga boxer. Mga gantong mga babae nga dalaga nga di gusto magbinyo, gusto maganak, mapalit ito. Semen ba rin ni sama? Kung gusto ka nga basketball player. Ay, baligyan. Ya, babae nga, normal sa tumang siya niya na mamagdos, doon na siya na. Sa pagkutara, is it moral? Is it allowed by the Catholic Church to do such? The answer is no. Ang simbahan ingon, immoral. Kaya kinahanglan nga ang normal nga panunod simbahan, mao nga
bunga sa magtiayon. Babaeng lalaki huwag katilipan, yan nakasangyot sa pare. Dili kaya nagpuyo-puyo lang inasal sa buwis, inasal sa mayor, legal marriage, civil marriage. But it is not a sacrament. It is a sacrament. Kaya ang sakramento, ang witness sa sakramento sa kasal, oo pare. O sa sagrado, ang kasal sa pare. Kaya magpuyo ng lalaki kumay gaway kabilinggan, was na kasal. Maghimo sila bata, was na kasal. Tungod kay they are consecrated by the Holy Sacrament, marriage. Pero nakasal na huwis, nakasal mo sa mayor, puyo-puyo ka. ang ilang pag-ipon, sala. Pero legal, gamiton na nila sa Amerika na ginagla, what is your legal status? Married, yes. Here, where is the document that you are married? Kapagkita ka. Yeah, legal na wato na. Kaya that is done by government official sama sa huwis, sama sa mayor, sama sa gobernador, o korte ba. But that is not the same. Now, Santo Papa, may mo lang infallible. Dili ba sa'yo pagpanundok? Kung ang iyang doktrina ng itudlo, may tungod sa tulungan. What do we believe? Doon na may bagong discovery, magtulon na sa sibahan, o matudlo sa itong sibahan. Palitan ka ng unidentified objects ka ng UFO. Isangkog naman sa mga tao. Yan po na is it valid that this UFO karang tao, tagibaw, i-implementa ka na maminyok sa itong babae din sa kalibutan. So, the doctrine is new and that would be negative si mga dili ba. So, ora, nga katong babae nga mapalit og semen aron siya mamagdos, semen gikan ni tagatong champion sa basketball, madag siya. Is it moral? No. Ang sibahan mo suko. You cannot do it. Because only the fruit of married person and priest will bear children, allowed na siya. Legal na siya. Moral na siya. O sa oras nga, ang sa Papa, duhara ka lima niya pilihan, doctrinal or moral doctrine. Kunya, doon na lingkuran na anang siya sa Vaticano, lingkuran niya sa Papa kung magpadayag siya dogma. Now, what is a dogma? A doctrine, or maybe a new doctrine. But it cannot be called, cannot be accepted as dogma when it has no foundation on the scripture of the word God. Sa Papa, ang sa Papa, yung piling doktrina, dawato nis na lang tao katoliko sa kalibutan. Pero pagkutara siya, doon na ba na yung pundasyon sa Biblia, doon na ba yung mabasa sa Biblia, may doon na na-doctrine ng imong ipanundo, doon na ba tayo mabasa? Wow, that cannot be come. Bisawin siya kung pagkamaayo sa pansay, ipahayag sa Papa, pero why basic or basis, why sukarana sa Biblia, that cannot be ripened into a dogma, dili na may so, muna na, ang sa Papa, sa okay, kayo mo, ang kardinal, kayo mo, ang obispo din kayo mo, unless, mamatay rin sa Papa, ya, yun ka, pili pa ka. So, doon ay assembly of all the cardinals or bishops. Niya magpili sila, 3 bishops o cardinal, nga mag-govern sa simbahan. Samtang, mapagkapili o sa Papa. So, muna na, dalion siya ang pagpilig sa Papa. Kaya, mga bispo pa nang ipilig. Ilado sa mga tawanan. Okay. Now, the question is, can we accept the dogma or to be for sa dogma regarding the infallibility of the book? Well, yes. But ang pumuntada,
Doon na ba mas mabasa ng Biblia? Ang simbahan. Infallible, hindi mo sa'yo. Huwag kayo mabasa. Oh, that is not the dogma. Non-acceptable. You're not urged or forced to propagate that because that is not true. Doon ay mabasa sa Biblia. Doon na. Nabirasa man mabasa. Ng simbahan, hindi ba sa'yo sa pagpanudlo? Sa pagtulungan, doktrina. Asa mabasa? Nakahinugdam na mo. 1 Juan 2:27. Unang sulat sa Juan, Kapitulo 2, versikulo 27. Kung sa may isulti niya, kaninyo nga gidihok sa Espiritu Santo, kanang kaninyo the church na, di ba? Tungod kay kamo na dihukan sa Espiritu Santo, dili kamo makatudlog baka, dili kamo makatudlog sayo. O wa ka ni ginaglan ka doon, itudlog pa ninyo. O na mo nilusuan niya. And that is the basic condition that the church is infallible. Kanang pulungan. Nga naingon nga, nadihugan mo sa Espiritu Santo. Kung tungkol ka nadihugan mo sa Espiritu Santo na proteksyon, ato pa, panalipdan mo sa Espiritu Santo. Nga dili mo magkatudlog pa ka, o dili sa mong katudlog sa'yo. Dapat ay pala. Nagsimpan. So many religions and denominations today, but no one claim that they are infallible. Kaya siya kung sa may klake, so sa kaprotestante, pastor ka, may klake, huwag siya sabihin na I am infallible. Only the Catholic Church, only the Pope says I am infallible. But with the condition that only two kinds of statements that he would really relate to the people, doctrinal o moral. Yan, doon ang ibabasa sa Biblia. Muna, sugod na kanig sa dupapa, pagpanudlo, upang kong doktrina, sa doktrina hanggang po, matakadukog kay lakan mo kayo mga dogmas. Papatili ko na mga teologo nga, maghimong pa kong doktrina. Hindi sa mahimong invitation, sinulong niya acceptable. Okay, sa muna, natupang na kong punan. Nga kanang pagkanili masayop sa Santo Papa, doon na ba isukaranan mabasa sa Biblia? Yes! Nasa mabasa? 1 Juan, munagsuwat sa Juan, Kapitulo 2, versikulo 27. Okay, ako'y nagutana, ako rin ito ba? Pero karoon, kamuhuya kong papasaan doon sa mungutana. Bigit sabay mungutana, maganda diha. Maira na diha ang inyong mga salabutan nga unsay angay na itong hibawan. Awak ko magpasabot nga katupag ko yung tanan. But, the experience or study so many years ago, so, daghan tayong kakatunan. Kung muna itong sa mga itong kakatunan, nagwatan kakatunan na dito na mag-ahasin. But then, you are now in your somewhat responsibility to prepare a question. Kung wala, ay walang problema. Bigyan siya ba yung walang punta na? Pero kung ano yung kasi ang pumapayas na sa sistema, Oo. pero size sila hindi kasi na unuhan dos at city. Ako sila yung pumapayas sa sistema. O siya ba yung mong gisulti na no? Hindi pumapayas sa sistema na tuluha sa impalipon sa unuhan dos at city. Kaya matiyo di sinili sa size di sinili. Pumapayas na. Kung kaya ito magpapayas. Bias ko na? Kanang bias, kanang papul susa ba? Ya, laban susa, di laban susa. Ano yung bias? Hindi ka parehas ka. Hindi ko parehas. Dahil dami na kong bias. Ang kanang sa Mateo 16:19, lingon si Jesus, ng iglesia nga akong tuturo, dili malumpak. Minsan nag-ahom sa Hades, nag-ahom sa Inferno, dili magalumpak sa akong simbahan nga akong itupo. Kanang isot is Ginoo, mao na siya ang ingatan the immutability of the church sa tukang simbahan. Kanunay na huwag kahums kalibutan na makabungkag niya. Bisan pagyawa, bisan pag-hadis, dito, huwag makabungkag na. Kaya naa sa Las Daniel 2:44. Ganingon ng Diyos sa Daniel, yatong mga harian, ang Diyos pagtukod mo sa kagigarian. Gigarian nga rin malumpa. Gigarian niyang kagahuman nila katugyan sa lain. Daniel 2:44. Tarawa po mo sa Catholic Bible. The apostatic kingdom that is founded by God
is the Catholic Church. Sabi ni siya pa, kanang isgutan nga gigarian, nga gitupod sa Ginoo, nga dili mabungkag, ya dili man ang iyang kagahupan dili kahatag og lain. Kanang gigarian ang isgutan, Iglesia Katolika. So, lain ang pasabot ana. Ang pagpasabot ana sa pagkamakanunayon sa Iglesia, samtang ang 2 Samuel 2:46, dili masayo ko tanudlo. Dili kay lain sa itong dili bungkag, sa ito kay spring, doon kabong ang saad ni Kristo. Mateo 28:20, ako mag-uwan sa akong iglesia kada adlaw hangtod matapos sa kalibutan. Muna nga, dili ng infallibility. Sa ito pa, the church is always present without end. Only in heaven. Sumpay, muna doon ay kada iglesia Suffering Church, kaya Militant Church, o ang yan lang, Triumphant Church. Kaya Triumphant Church po na nasa langit mga kalang. Kaya na ito o Militant Church. Kita na may askarbutan. Militant yung na sa Latin, milis. Sino daw bang ginabuhin na ito? Pero mga militant. Suffering, walang kalang purgatorio. Okay. Yes, Brad. Oh, yes, Brad. Okay, dali. Oh, dali. I'm aware. Sige, Brad. Oh. Good evening. So, kaingon nga, the Pope for the Church is infallible. In other words, infallible in terms of moral action. And then, rather, ang being mentioned nga, dili duwagan ang Bible. No? Then our teaching of the church is based on the Bible. No? Di kinahanglan doon ay support sa Bible. Kung kumusulti ka, doon ay supporta. Now, what about if there are errors in the Bible? Brad, what happened if there are errors in the Bible that is found there, word by word? Kunya, itudlo nimo sa mga katawhan. What would happen? I'll cite one. You think that of that. Joshua chapter 10, verse 13. Chapter 10, verse 13. So, the point is, i-emphasize na nga, ato ang belief, our dogma is based from the Bible, and this is channeled to us from the higher echelon in our religious organization. So, then, mentioned by Brother Ampel niya, dili kulangan. What happened if there are errors in the Bible? Would you believe? I will cite one. And that is Joshua, take note, chapter 10, verse 13. I will read. And the sun stood still, and the moon stopped until the people had taken revenge on their enemies. So it is written in the book of the just. The sun stood still in the mid-heaven and did not listen to sit for almost a whole day. Umanay mandar sa ni Joshua nga ni-attack sila sa I, kapital I. Okay, now, there is error. Ano ito malibog? Kaya nasa Old Testament na ibulong pag-siyo ang kalibutan. Ang buwan, the sun stood still, and ang buwan ito yun. So scientifically, for the scientists that is wrong, but theoretically that is really true. Kaya now, there were scientists, and there was a period during the time na it is really the wood that stopped. So they stopped. So that was really a miracle. There are some scientists, no, the world is circulating once a year sa matuyog siya access to the world once in the time. That is scientific. But if you look at there was really a miracle that the world stopped circulating. So that is not really a line. That is not really a hero of the Catholic Church. So that is only if you are reading the scientific findings, scientific ng mga pagsaysay, wala nila na ang kalibutan ay umulong. So, tuyo. Kung sa kasayo, pag-ito sa sistema, but the church answered, no,
You're scientists. But the truth of the matter is really available. There was really a research. Kaya ihulog nila ang kalimutan sa kuya o sa that's a really true. You cannot say that the Bible is there. We cannot. Because there is a tradition of the theology. So, very mahaya kung samahan na. Kung sa mga mamatay na kayo, ang sipahatwa, nagtutulog na ang Biblia, pulong sa Diyos. Isugdan sa pulong sa Diyos. O kay pulong sa Diyos, inuuga. Kaya pag tunga sa Biblia, ito ako, tarot sa books na hipos sa mga monks, nga suroy, dili, kapita, mga usakalito. Pero ano sa Biblia sa mga kanino? Kailan naging ayat yun, tinumok ko sa book, kain ko na ito, ipasulaw na ito, na inspired na Holy Spirit. Wala rin mo sa Holy Spirit. Kung nagsimuhan, huwag mapilor ng Biblia, pulong sa Diyos, ako na sa totoo Biblia. San Agustin, yun San Agustin, subjective is faith, subjective is acceptance that the Bible is really true and all. Okay, so Ransom emphasized that it is the earth, the world, the iman word ako misulti, the sun. As you know, stable ang sun, ang position sa sun. It is the earth that moves three kinds of movements of earth, revolution and rotation. Actually, no, that is science na siya. Ang misulti ang sun man, i-mention lang sa Bible nga, it is the sun nga ni Uno of move ang sun. The sun is steady, stable, no? Pero dito sa Bible, ibutan din nga, ang sun is mo'y nilingop. Iman, ang earth ba mo'y nilingop? No, karon, ibutan na to sa Isok, ha? Nga, it is the sun of the earth. Ito na ibutan din sirang tining mga scientists kaya sila ang scientists ba nag-justify nga the sun is stable, steady ang sun, it is the earth that moves. So unang panahon din nakasensya ang earth mo ay mumog at ang tanawan to sa sa may bayon, kita ni mo ang adlaw mo salog, ang adlaw mo subang tatanaw ni mo murag ang adlaw mo inilihok daily, it is the earth, no? It is the earth but that is moving. That is according to the scientists. Kaya kita justify din sa sirap na men, including scientists, are also God's creation. The doctors are also God's creation in place of Jesus Christ. May mo ayo sa masakiton. Now, I got these errors in the Bible. I listed 5 errors in the Bible. This is one. This is found in the Roman Catholic commentary. Yeah, this is one error. Yeah, dili ang adlaw, dili mulihok. It is the earth that is moving. Kunya, karon yung bato, so you have to think about Olympian times, no? Na thousands of years na nagtabo sa Joshua. Doon ay nagtawag na ito sa NASA. Yun nga, was it possible that the sun moved? Ingon ang scientists ito sa NASA, yes, there was a time. So, muna yung miracle. Oh, more than that. When It is that circling continually, yeah, there was a sun which is also. Huwag mo ang kalimutan, ang lataw dito para magulibot siya sa kalimutan. Yes, it is Sa the earth. kalimutan, It is the earth that moves. sa kalimutan. Yeah, usan, sabi ni Papa Ronas, tuyo kasi sa kalimutan. So, really, that is in the Bible. And that is a fact that nobody teaches that. Kaya sa iyo po si Bahala yan, hindi na tinulungan na si Pati mo sa iyo. Malagyan lang natin siya. Sige, dito. So, kita tayo yung muna na. Gusto nga natin. Sige daw. Come over. Ibo ko sa kaya natong Biblia, Rasyon kay ang tarong panudlo si Kristo ni sa kalibutan. How? Pero ang ako na usahan, hindi mo madari nga natao siya unang yanhid, lagi tunulari. Natao siya daan na yanhid ko, yanhid siya, ang matao. Natao man niya kung yanhid. Kung sa may tunulari ganyan, yanhid siya ang matao, kung natao siya, kung yanhid. Saan ka sa wala? Nasa unang 18, 35. Ilan kayo ha? Napasawa na? 1:1? 1:35. 1:36. Napasawa na?
Siya na tawag na, ano pang adik. Oh. Tao ako, Uno, hindi. uno, Juan, kaya kanil kaya. Juan. Ako, Juan. Kaya sa ako na ito, importante yung pagbasa yun nga. Hindi na ito ini. Makalibong ba? Alright, Juan uno, sigo. Juan. Nisiyotso. Kaya, sa talaga. Juan 18, 35. May mga ginabasahon kayo. Klaro ba? 18, o sa lawas. Iya 25. At 35. Tapos ako, 1, 18, 25. Iyo na rin. Wala yan. Si Pilato, mitubag. Kudiyo ako. Ang imong kagalingon nga nasod o mga pangulong saserdote nagtugyan kanimo kanhi kanako. Sa imong nabuhat. Wala nila. Ingon nga, natawa siya na siya. Nalingon ka na hari ako. Noon ini ako nakaw o miyanhig sa kalibutan. Alam sa salamang katuyo na mao ang pagsaksi sa kamaturan. Exodo. Diskurso 35 Mo kaya dahil si Pilato mitubag. Puriyo ba? Mo tinggal iti ang panahon kung nagdayalog si Jesus o ni Pilato. Okay? So si Pilato mitubag. Puriyo ba? Ang imong kagalingon nga nasod o ang mga pangulong sa saserdote nagtugyan kanimo nga di kanako. Sa may imong nabuhat. Ada sa 36. O si Jesus mitubag. Ang akong gingharian dili diini nga kalibutan. Kay kung ang akong gingharian niini pang kalibutan na ang akong mga ulipon makikaway na unta aron dili ako itugyan sa mga Hudiyo. Apan karon akong gingharian dili gining kalibutan. 37 observe to. Kunya si Pilato mingon kaniya, ari ba di ikaw? O si Jesus mitubag, gipamulong mo nga ako hari. Tungod ini ako nagpakatao. Kung tungod ini miyanhi ako sa kalibutan. Aron magahatag o pagpamatuod alang sa kamatuoran. Mo na din ito. Oh, nagdada si Telion diri nga unya si Pilato mingon kaniya. Hari ba di ikaw? O si Jesus mitubag, ipamulong mo nga ako hari. O tungod ini ako nagpakatao. Wa pa siya mingon ako natao na. Ako nagpakatao sa dapat sa grammar para that is present or future. Oh, present ako natao. Kung ako magpakatao, wala siya future para. Oh, sa dapat dili na yung natao na mo ni sa langit natao na ko karon ni sa kun taon sa kusap. Ano siya natao? Oh, balik ko na to. Wala mo pasa nga. Yan ni tao ako yan ni. Ya. Dili na lato ba? Yan ni siya ang tao. Ang ikso mo gudog ang atong ipangita. Ngayong gibabasa 35 apan. Oh. Naningon ako nga kuwari. O, inagawa ni Eli, ako nakaw. Nakakaw, hindi. Nakaw, umiyanti sa kalibutan. Sa to, naguna niya po, una pa rin sa kalibutan. Dili sa mo. Ako na tao, umiyanin ko sa kalibutan. Meaning, simultaneous, ako na tao. Yeah, at the same time, ipadaan ko sa mani ako sa kalibutan. O, kung meaning na. O, simultaneous na. O, bitaw. Okay, so, like pagkutana, kahit hindi na katulgon, hindi basta, kahit mga pagkutana. Yes, brother. Gari-gari. Kamu, brother. Sa Santos Melissa Ronsma, atong dito na dili ako amay o kalawat kanimo. Apan pamulong mo naman. Kanya,
Nakalawat ko siya, ako nang ipamulo nga, dili ako amin palawat mo. Niya, wala kong putang ng siya. Ako nang iipok nga, dili ako amay mo kalawat kanino. Ipamulo ko lang kung maayo ako. Yung kalawat ko siya, ikaluha akong putang ng siya. Nangingon niya sa Biblia ko siya nga, ang nakasala sa anak at samahan sa ilong. Apan kung nasa siya, Marcos 3:20, ang nagpapala sa Espiritu Santo, dili na yun mapasaylo. Asa may lamang ang ibasyon, ang amahan, ang anak, o ang Espiritu yung lamang, hindi mo mapasaylo. Ngayon primero pagkutara, Kanang biasa dili ako takos mo kalawat kanimo. Aba ni pamulong lang kumayo. Di ba mo ka? Naman na sa atong doktrina. Nasa itong pagduaw, pagtubang sa pagkalawat, hindi mo taakay. Tao ta. Ya, pasudyo na ito ang Diyos at itong kala. Hindi ko agay. Pero, ni kalawat ko, kanimo ginawa. Why? Because you are aware. Di ba ka? Kani kalawat ko na kaysa ko ta. Di ba? Kaya may nga dili ko takos, samot ang dili takos, silutan kita. O asa na pasa, 1 Corinto 1:17, daghang nagasakit, daghang nagamatay. Kaya sa ilang pagkalawat, o sila mangandam, o sila mahibaw. Kung sa kalinan sa paan nga para sa pamahaw, o ang paan nga konsagrahan ni Kristo. O, mo na siya na, may kita nga, ginoo dili ko ang kayong kalawat din. Pero, yan higugma mo ko kanimo, nagandam mo, kalawat ko kanimo. Pero nahibaw ko muna ako sa salamong daw. Huwag ko ginoo, dili ko takos, magkalawat kanimo. Yaso sa kong sikasig, kasa ko puntal. Kung sabi-sabi sa atong konsensya, ayaw ko kalawat. Hindi kasaka. Ang atong sa na, abuse the sacred sacrament. Kung sa kanang pagkapuha nito, ipahibaw na ito, ginoo. Ipahibaw na ito ang galingon. Hindi tatakos. Kita ko rin ko ta. Kasasala na. Pero kaya nagkakumpisan ko ta, hindi. Kalawat na ito. Isa dili ko ta, agay, kapag kalawat ko rin mo, kinakanta mo. O na siya iminig. Gano'n ko ta na, magkasa ka sa mahal, magkasa ka sa anak ko, masahino pa. Pero magkasa sa Espiritu Santo, dili mo masahino. Nga naman ako. Sabi ito ba ka na, nala sa Hebrewanon, Kapitulo 4, versikulo 6, 7, 8, 12. Masay po kaya, dihay mga tao nga mga nabag-o ng kinabuhi. Sa Hebrewanon na, pumunta na, nabag-o ng kinabuhi. Dihay mga tao nga naganawat ng mga milagro ng kasi Ginoo. Dihay mga tao nga hubong puno na sa mga pulong sa Diyos. Mga tao nga nakatilaw na sa mga milagro sa mga amot. Kini, apan karon, ingon ni Ginoo. Kamu, nibalik pagpagkasal. Inyong gilansang pag-usap si Kristo sa krus. Inyong ipag-aulawan si Kristo. Sa sunod na. Naminaw sa, dili na mo makatultol sa paghinulson, muna dili mo mapasay. Na naman, kaya huwag bisagon sa katakong na sa, huwag bisagon sa kataghan sa, dili pa sa iluhon sino. Kung maghinulson ka, nasa Ezekiel 18:27. Kasi po si Ezekiel 18:27, doon kamo ka na akong makasasala na yung Ginoo. Inulsuli ang inyong sala, hunong pagpagkasala, tumana ang sugo sa Diyos, aplihan na kong langit para ninyo. Yan mo na. So, nakatong matawan na gano'ng dili mo sa iyo, kaya dili na sila na hinultol sa pagpasaylo. Nagadawat na sila gasa sa pagkamo, nabag-o, kadawat na sila sa mga karasya, sa mga tulong sa Diyos, mga milagro, sa mga tuwigan, mga abot. Kapag mituyog sila pagpagkasa, gilansang nila pagpasap si Kristo sa krus, ipag-aulawan nila si Jesus, sa Jesus sa salo, kung kining katawan na, dili makatultol sa paghinultol. So, pagpasaylo na, ganit naman paghinultol, may isa, ganit pasayluhan sino, kung maghinultol ka. O, muna, kanuhan yung mga pautan, na ay tekstos Biblia. Na yan na yung magagitawag sa Ginoo, nagkapako na kinabuhi, nagadawat nagkasa sa Espiritu Santo, niya naghahatag ng mga pulong sa Diyos, nakatilaw ng mga milagro sa mga. Apan mituyong pagpagkasa, gilansan nila pag-usap si Kristo, ipagkaulanan nila pag-usap si Kristo, o gini mo na tawana, dili nagkahinultol sa paghinultol. So, ano po sa ilo, hindi mo na maghinultol.
Bawa na, bukti mo sa ngano. O natupag na, na mas muli. Sige, lain ko tanah. Yes. Oh, Brad, ikaw daw tali atong Brad. By the way, step ako malibot ha, Masari. The church says that the Holy Bible of the Catholic Church is perfect. And it contains the Word of God. The book is called Holy Bible. Kung sa nili natin pagpropaganda na isa yung Biblia, reprenda. We are against the Catholic Church. Tingon sa Agustin, kung kining Biblia, wala pa isugin sa simbahan, ganyan ang dagan ng Espiritu Santo, kining Biblia, di ko mabasa, di ko magawa. Pero tungkol kay simbahan, kung nagpaybao, na kinipalaan, libro, ako na ibasa. No, do not forget. Nga patay-patay mo sa Biblia, mo na mga iro sa Biblia, pamutan na basa. Come to this office, or come to this assembly, and I will tell you, there must be proof why the church says, this is book of Holy Book. Yes, ma'am. So, Brother Lawi, kalituloy yung verso ko. Ang mga kalat sa purgatorio na kalito sila, di sila katapang sila kung gano'n. Makatapang mo kung gano'n para gano'n. Na-asal kayo makatapang. Ditudlo na sa simbahan nga mga kalat sa purgatorio, dili makatapang din na. Pero strangely, makatapang sila na ito. Makampo sila sa Diyos para na ito. Pero dili sila kaampo sila kung galingon. Kinugdan nga sila nagayong na ito, gayang po sila. O nakatong sa milagro sa Fatima. Ito si Greatest Miracle, si Jacinta Lucia o si Francisco, ikuyog niya. Lakaw. Kung saan man ang mga pangano. Kuyawan ng bata. Mag-apply. Sibog sila. Pero por di pinita. Dugo pa nila loud sa kayo. Ingon ang mga birin. Yung Pedro na doon. Pero, lakaw na. Kung saan ang pangano. Lakaw sila. Kung lakaw nila doon nila tabo, narinig sa baw. Namangin tao mo, namangin tao mo. Lutan na ang mga bata sa birin. Mga birin, kung saan ka na? Purgatorio, pataba ka na. Katapusan, pag-ano, dapat pagkatakong sa lugar. Langit. Ingon ang mga bata, mga biri, di na tampo ulit, hindi kami katahong kanindot, yung lugar mo naglangit. Ingon ang mga biri, mabuta na. Pero gano'n mapakita na. Nawala. Yes. Oh. Sister, likod na sa dero. The deliverance of kasi pamunta kay pamunta ng intercession of saints kay nag-dialogue ni Pastor Fuentes last time. Sa akong i-explain sa ilang kasaya kay ang una niya, hindi siya mo ng intercession sa kanila. But na-explain ako nga, pwede tayo intercede between one another sa James. So, in-agree siya na ako ba nga siya nga, hindi siya applicable doon sa saints since naanaman sila sa langit. But ako di lang sa nila, dalawang pieces, hindi siya ka lang pwede sa I mean kay Murag, ang magtuon niya na ang only God is omnipotent, omnipresent na sa tanan. So kung kita tanan, for example, mag-pray ni Mama Mary or ask of intercession ni Mother Mary, so millions of prayers or billions of prayers worldwide. So iyang wala ko nga, kung millions of prayers na, so magwala tayo ni Maria, madungog pa tayo ni Maria dito, nga wala man siya, hindi na siya omnipresent. Sa kung itraya ng na di applicable ang law of physics sa heaven, di nasa tayo beatific vision. It is our participation sa kung sa Ginoo, at di sa akong pagkalingkuhan, effort or power. So kung sa akin, kung para ko, Rosso, kung sa akong pasayon ka, o explain yun kung mana sila na ang mga saints in heaven, they will makadulong sa prayers. Kaya wala, di sila omnipresent, di sila omnipotent, di sila omniscient. Maraming Lalo sa kwado, 1 Corinto 13:12. 1 Corinto Kapitulo 13, versículo 12. Nga kung mapalaan na ka, santos na ka, malangit ka, may bawang ka na. No one will introduce you when your lolo died coming across on you. No one will introduce. You can know right. Kung namatay ng imong lolo, sa igon pa ka, may lolo,
na ikaw karoon nga namatay, pero sa kagatos. Ibuhang ka para sa papa, pero you can still know outright because of the divine. Okay? Matakan magkakasas nito. Muna, kanayon mo nga, God is omnipotent, God is omniscient, God is everywhere, God is omnipotent, powerful all, and He is also knowing everything. That is the nature of God. Pero nasa Juan 3:2, libong ka na. Huwag ka may bawa kung sa kita. Juan 3:2 na. Huwag kita may bawa kung sa kita. Pero kung malangit na kita, atakan tas ginog gahom, may sama kita kaniya. That's very full promise. Tagan taga yung isama kita kaniya. Hindi may sama nga Diyos na absolutamente. But we have the nature, we have the gifts from God. Asa-masa, 1 Corinto 3:5. Okay, sir. Last question, kay wala ba sa Alex, sir? Sabihin ko tanan. Nakoy nahimalag na usa ka sa una aktibo kay siya sa simbahan. Pero nahiyo na siyang kanang saksi ni po. So, nahimalag na ko siya o ibaw-an na ko siya nga di ay nga si Jesus dili gud ay nila Dios o ang anghel or sa kapitan. So, kay iyang gipahayag rin ako nga nanong nahimo man ng Dios ninyo Jesus nga din sa itong gibungan ito pirmi sa Apostles Creed nga dilingkod sa tuog ang mahal ang Jesus. So, duha doon sa maninyo nga nahimo usa sila. Kung sa atong ikudbagan ng mga tawhanan kanang anang klase mga Ang ito magdato, mga Biblia. Gano'n na itulong na pamatuon sa langit, ang amahan. Yahweh, ang ila Jehovah, ang anak si Jesus, ang Espiritu Santo. Tulong. Pero usara na sila kakiniya. Usara mo ka Diyos, Santiago 2, sinabi, kung nagtuo ka usara ang Diyos, sakto na. Dili ba dito ka Diyos? Tulong ka persona. Pero nang kiniya usara. Grapon, tuo ka grapon. So na nagugtubig. So tuo sila kagrapon, pero usara kapag pagkatubig, ang nasulit. Hindi na kayo ugtog katubig. Muna nga mahal, anak, sa ito, 3 individual person. But their nature, magka-Diyos usara. Nabuto ka nila. Parang ko rito, exercise, mingon si San Pablo. Ang tugtuan, nga kamahal Diyos. Kunya, si Kristo, Hebreo 1:8, mingon na kamahal, doon na ko yung mga pulong. Dili na ako isulti sa bisan ng manangin. Isulti ko ni sa anak. Hebreo 1:8. Sa kong sama, Jesus, anak, Diyos ka, ang imong pagkahari, ang imong pagkapari, mong madugtad sa mga ito. Lumis na ni Father, mga mahal, nagtugtog na ito, nga si Jesus Diyos. Yan na sa buhat 5, 3, pagkakas 5. Nagingon, nga Espiritu Santo, isaaran sa magtiayo, sa pira, yamana, nga doon na yung bahay nila sa simbahan. Ako kayo tinan, yan panigyan ka kuyutan. Pinuha nila ito mana. Kasi po sa Pedro, sa pira, Ananias, na magkat mo sa Espiritu Santo, diling tao yung magiging pagkakan. Diyos, inyong ipagkakan. Saan po Espiritu Santo? Diyos. Nagamahal Diyos, ang anak Diyos. Pero hindi ditulog ka Diyos. No. Andong ka lang. Bila mag-umpatong ka lang, usara. Pero na ito, kakahintag sa itong kalag. Na ay salabutan, na ay kabubuton, o na ay freeware. Pero usara ka. Wala. Tulog persyon na usara ka Diyos. Dilito ka Diyos. Yang ila lang kay, ang atong Ginoong Kristo, dingin Diyos. Anghel. Sa siniyo ba maka? Anghel na kuno. Sige, anghel nga. Nga mag-Ginoo nga. San Juan 1:4. Ang pulong uban sa Diyos. Ang pulong uban sa Diyos. Ang pulong Diyos. Tanan ko nga makita o hindi makita, nahimo sa pulong ng Kristo.